Jody, anong ginagawa mo dito sa labas? Ate! Maringami, huminahon ka muna. Ano bang nangyayari sa'yo? Huwag mong sasaktan si paring Jojo! Anong nangyayari? Ate, si nanay! May kakaiba sa kanya kanina pa! Paanong kakaiba? Galit na galit na sa amin ni tatay! Tapos nakakatakot yung itsura niya! Ano? Paanong nakakatakot? Mukha siyang halimaw, ate! Halimaw? Paanong? Ah! Manong Igi! Manong! Tulong! Isay! Ilayo mo ang kapatid mo, bilis! Ninong Matias, bakit po Ninong? Ano yun? Dito ka lang ha. Titingnan ko sila Lani sa loob. Ate, mag-iingat ka! Nay! Tay! Ano po nangyayari dito? Nay! Ah! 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 Nagulat ako nang makitang nabasag ang salamin sa bintana at mula sa loob ay humagi si ate palabas at bumagsak sa lupa na walang malay. Mabilis akong tumakbo palapit sa kapatid ko at niyugyog ang katawan niya. Ate! Ate! Tay! Tatay! Nang hindi magising si ate, lumingon ako sa bintana at tumayo. Saka maliliit ang hakbang na lumapit ako doon. Umiiyak pa rin na tumingkayad ako at sumilip sa loob. Nanlaki ang mata ko at labis na natakot nang masaksihan ang isang kahindik-hindik na tagpo. Pagkatapos ay tumingin sa akin si nanay na tuluyang nawala sa sarili at umangil na parang halimaw. Matias, yung bata! Alas 5:30 ng hapon, Sabado. Dahil nangako ang asawa ko na siya ang magluluto ng ulam namin para sa gabing yon. Ako naman ay naroon sa sala at sinisimulang isulat ang liham na ito. Na sa totoo lang ay hindi ako sigurado kung ipapadala ko dahil alam ko na ang iba sa inyo ay tiyak na magtataas ng kilay. Dear Aswang Diaries and Madam Venus, tawagin niyo na lang ako sa pangalan na Jody. Ngayon ay 48 years old, may asawa at 2 anak. Ako at ang asawa ko ay parehong nasa medical field. Nurse ako at siya naman ay doktor. Pareho kaming nagtatrabaho sa isang ospital dito sa aming maliit na probinsya sa gitnang Visayas. Alam ko na para sa mga gaya namin na nasa medical field, hindi dapat kami naniniwala sa aswang o albularyo. Noon, oo, inaamin ko na hindi ako naniniwala sa kanila. Hanggang sa ako na mismo ang nakakita ng aswang. Ang kwentong isasalaysay ko sa inyo ay nangyari 20 years ago, taong 2005. Hello, ate? Nasaan ka na? Nandito na sa highway. Mga 15 minutes lang nandun ako sa terminal. Naku, may bangin dyan ah. Gabing-gabi pa naman na. Sabihin mo sa driver mag-ingat at may buntis siyang pasahero. Natawagan mo na ba si Kuya Jack? Oo, nasabi ko na. Aabangan daw niya ako. Kumusta ka? Yang pakiramdam mo, pati yung baby mo. Okay naman kami ni baby. Tahimik lang siya sa loob ng tiyan ko. Ate naman kasi, sabi ko sa'yo mag-eroplano ka na. Magwawalong buwan ka ng buntis. Hindi na advisable sa'yo na magbiyahe ng malayo. Alam mo naman may phobia ako sa pagsakay sa aeroplano eh. At saka ngayon ka pa ninermon kung kailan malapit na akong bumaba. Ikaw kasi di ka nakikinit. Oo na nga po, Nor. Sorry na po. Teka. Oy, nakita mo na ba yung buwan ngayon? Puno mo na pala ngayon. Ang ganda oh. Ang laki ng buwan. Oo nga no.
Parang nakakatakot naman. Judy! Ate? Ate Isay? Ano nangyayari dyan? Ate? Tulong! Tulong! Ate! Ate! Love? Bakit? Anong nangyari? Love, si ate. Para may nangyari masama sa sinasakyan nilang bus. Nasaan na ba sila? Doon na daw sila sa highway. Eh di ba may bangin doon? Baka kung ano na nangyari sa kanya. Sandali. Tatawagan ko agad si Kuya Jack. Sabihin mo bilisan. Lipat natin sa kabilang bed. On 3. 1, 2, 3. Nurse Judy, kunin ang vitals ng pasyente. Yes, Doc. Nurse Carol, pa-ready mo ang OR. Kailangan siya madala agad doon. Yes, Doc. Agad naming inasikaso ang pasyente. Isang lalaki. Mario Capistrano ang pangalan at nasa 30 anyos. May piraso ng bakal na tumusok sa dibdib nito na kasalukuyay naroon pa rin. Hindi agad yun pwedeng hugutin dahil maaaring malagay lalo sa peligro ang buhay ng pasyente. Dahil sa delikadong lagay niya, ay agad siyang dinala ni Kevin at ilang nurse sa operating room. Habang ako naman ay inasikaso na ang iba pang pasyente. Ang kaninang kalmadong atmosphere sa ER ay biglang bumaliktad. Napuno ng mga kaliwat kanan na daing at iyak ang paligid. Ang ibang dugo ay nasa sahig. Hanggang sa sobrang naging abala ang lahat, may ilang pasyente akong napansin na nakatayo sa paligid at palakad-lakad. Mga duguan at malala ang kondisyon, pero mga nakatayo. Yung mga pasyente, mga sir, huwag kayong tayo ng tayo at lakad ng lakad. Humiga lang po kayo. Tumingin ang lahat sa akin, pero hindi ko sila pinansin pagkatapos ay tumakbo na ako sa isa pang pasyente. Mabilis ko siyang kinuna ng vital signs like blood pressure at heart rate. Matapos yon ay agad akong nag-assist sa doktor. Ilang sandali pa ay muli ko na naman nakita ang mga pasyente na palakad-lakad. 5 silang lahat. 3 babae at 2 lalaki. Dilat ang mga mata at may mga sugat mula sa mukha hanggang katawan. Ang iba'y umaagos ang dugo mula sa tiyan. Ma'am, sir! Balik na ako kayo sa kama nyo. Malala pang lagay nyo eh. Hindi kayo pwede palakad-lakad. Uy, sinong pinapagalitan mo? Ha? Yung mga pasyenteng palakad-lakad. Ayun oh. Tsaka ayun pa yung 3. Huwag ka naman ganyan ha. Kinikilabutan ako sa mga sinasabi mo eh. Anong wag? Ano kinikilabutan? Ano? Gaga, wala namang mga pasyenteng lumalakad-lakad ah. Bukod sa mga hospital staff at mga bantay, walang mga pasyenteng palakad-lakad oh. Ha? Anong... Ganun na lang ang panlalaki ng mata ko nang lumingon ako sa paligid at nakita ko na wala na doon ang mga nakita kong pasyenteng sugatan. Muli akong naghanap sa paligid, sa bawat kama, sa gilid, sulok at maging sa ilalim. Hanggang sa napunta ako sa dulo at nakita ko ang isang pasyenteng nakahiga doon habang dahan-dahan na tinatakpan ng kumot sa muka. Muling nanlaki ang mata ko nang makita na ito ang babae kanina. Isa siya sa palakad-lakad. Patay na siya. Nang pumihit ako paharap. Bigla akong napaatras at bumangga sa isang mesa na may nakalagay na mga hospital supplies nang makita ang nakakatakot na mukha ng babaeng nasa kama. Tumingin ako doon nang muling alisin ang takip sa mukha, saka muling tumingin sa babae sa harap ko. Nanginginig ako sa takot at nangalisag ang balahibo sa buong katawan ko. Multo.
Ang mga inakala kong pasyente kanina ay mga multo pala. Diyos ko! Ano nangyayari? Judy! Hindi ko mapigilan ang umiyak habang tinitignan ang kapatid ko na walang malay at nakahiga doon sa kama. Hinawakan ko ang kamay ni Ate Isay habang walang patid ang nararamdaman kong takot. Dalawa na lang kaming magkasama sa buhay mula nang mamatay ang mga magulang namin. Kahit kailan ay hindi niya ako pinabayaan. Siya na rin ang tumayong pangalawang magulang ko dahil na rin 12 years ang agwat ng edad namin. Noong mag-asawa siya at boyfriend ko pa lang si Kevin, sa kanya ako nakatira. Makalipas ang 2 taon na relasyon namin, ay nagpakasal kaming dalawa at lumipat ako sa katabing bahay lang ni ate. Hindi ko lang siya kapatid. Best friend ko rin siya. Kaya napakasakit na makita siya ng ganun, lalo pa at nagdadalang tao siya. Ate, gumising ka na. Kanina lang magkausap tayo eh. Bumangon ka na dyan, ate. Love, magigising din siya. Ang mabuti pa, lumabas na tayo. Kevin, kumusta naglagay ng mag-ina ko? Ang sabi sa akin ng OB, kuya, wala ka daw dapat ipag-alala sa baby. Himala na maayos ang lagay niya. Si Ate Isay naman, dahil sa head trauma niya, kaya hanggang ngayon wala pa rin siyang malay. Huwag ka mag-alala. Magiging okay din si ate. Pero mabuti na lang at nakaresponde ka agad. Kung nahuli pa kayo ng dating, baka may masama nang nangyari kay ate at sa baby niyo. Mabuti na lang at naitawag niyo agad sa akin. Nga pala, kuya. Ano daw ang cause ng aksidente? Iyon nga ang itatanong ko rin sa'yo. Ayon sa mga nakaligtas na pasahero, medyo malamlam daw ang ilaw doon sa loob ng bus. Tapos nagulat na lang sila, nagsigawan yung mga tao sa likod ng bus. Tapos may nagwawalang lalaki at tumakbo papunta sa unahan ng bus at kinagat daw yung driver at konduktor. Pati iba pang mga pasahero. Para daw nawawala sa sarili. Angin lang angin. Parang mabangis na hayop. Kaya nawalan ng kontrol at nahulog sa bangin. Ganon din ang narinig ko habang kausap ko siya. Ang mabuti pa kuya, mauuna na kami ni Judy. Babalik kami sa duty. Kung may kailangan ka, i-text mo na lang kahit sino sa amin. Sige, salamat. Ate, iwan muna kita dito ha. Kasama mo si Kuya Jack. Babalikan kita mamaya. Habang naglalakad kami ni Kevin sa hospital garden pabalik sa ER, napalingon ako nang hawakan niya ang kamay ko. Humarap ako sa kanya at nakita ko ang pag-aalala niya sa akin. Hinaplos niya ako sa pisngi at huminto kami saglit sa paglalakad. May kinuwento sa akin si Carol tungkol sa nangyari sa'yo sa ER. May nakita ka daw multo? Oo, 5 sila. Yung 5 DOA. Lahat sila may mga kagat ng kung ano. Mga uka yung balat nila. Yung isa pa nga'y wakwak ang tiyan at nakalaylay ang bituka eh. Hindi ko alam kung bakit nagpakita sila sa akin. Ngayon lang ba nangyari to? Oo. Bukas na bukas. Magtanong tayo kay Lolo Iggy. Pero sa ngayon, sikapin mong ikalma ang isip mo, okay? Okay. Ang mabuti pa, bumili na muna tayo ng iced coffee sa kantin para ma-relax ka. Sakto, kalmado na sa ER. Dahil ilang araw na rin akong night duty at si Kevin naman ay mahigit 24 hours ng duty, kinabukasan ay nagsabay ang day off namin. Matapos kumain ng umagahan at naligo, ay nahiga na rin kami. Agad nakatulog si Kevin dahil na rin sa sobrang pagod. Habang ako naman ay hindi pa rin makatulog. Inaantok ang mata ko pero ang diwa ko ay buhay na buhay. Hanggang sa mga sandaling ito ay hindi mawala sa isip ko ang nangyari kay ate.
Ang kakaibang tunog na narinig ko habang kausap ko siya at ang pagpapakita sa akin ng mga multo. Ilang sandali pa, bumangon na lang ako at lumabas ng kwarto. Eksakto naman na dumaan ang tatay ni Kevin, ang biyenan ko. Pa, good morning po. Oh, anak. Nariyan ka na pala. Si Kevin, hindi mo pa rin ba kasama gumuwi? Nandyan na po. Tulog na. Bakit hindi mo sabayan ng asawa mo? Di ba galing ka rin sa night duty? Hindi po kasi ako makatulog eh. O bakit? May gumugulo na naman ba sa isip mo? Na-aksidente po kasi yung basta sinasakyan ni Ate Isay. Ano? Kailan pa? Halika muna sa loob, Papa. Dito tayo mag-usap. Kagabi lang po. Ang dami pong sugatan at ang alam ko, pumalo na sa 10 yung patay. Ay, mahabaging langit. Pero pa, bukod kasi doon may iba pang weird na nangyari sa akin eh. Yan ang ibig mong sabihin. Yung 5 naunang dead on arrival patients galing doon sa aksidente, nagpakita sa akin ang kaluluwa nila. Kailan pa nangyari sa'yo yan? Ngayon lang po. Hindi agad sumagot si Papa. Sa halip ay malalim siyang nag-isip habang sumusulyap ng tingin sa akin. Yung tipong parang may gusto siyang sabihin na hindi niya masabi. Sa kabila ng napansin ko ay hindi pa rin ako kumibo. Maya-maya ay napalingon ako sa kwarto nang marinig kong gumagalaw si Kevin at nagsasalita. Love? Nasaan ka? Love, nandito sa sala. Nandito si Papa. Pa, mano po? Ay anak, kumusta ka na? Okay naman po. Magluluto ang mama niyo ng pakbet mamaya. Huwag na kayo magluto at magdadala na lang ako ng ulam. Sige pa. Pa, iniisip ko lang, hindi kaya parte to ng mga trauma ko noon? Napansin ko agad na nagkatinginan ang mag-ama. Pagkatapos ay bumalik sa akin ang tingin ng biyenan ko. Habang si Kevin ay naupo sa tabi ko at inakbayan ako, nakaramdam ako ng pag-aalala sa matagal na katahimikan na bumalot sa paligid namin. Bakit Tia? May naaalala ka na ba sa nangyari noon? Wala pa po eh. Baka lang kasi may kinalaman yung pagpapakita ng mga multo sa akin. Di pa po sabi nyo, nakita ko na pinatay ng magnanakaw sila nanay tatay. Baka parte to ng psychological effect, hallucinations. Gaya na kung bakit hindi ko maalala yung nangyari noon. O baka naman, pagod lang talaga ako. Anak, masyado ka na namang nag-iisip. Alam mo, nakakasama sa'yo yan. Ang mabuti pa, inumin mo yung gamot para makatulog ka, O siya, sige. At mamaya ay papasyalan ko si Isay. Kung may gusto silang ipadala, ako na magsasabay. Ako yaalis na at may iniuutos ang mama mo sa akin sa palengke. Sige po, thank you po. Agad tumayo si Kevin at binigay nga sa akin ang gamot. Matapos ko yung inumin, ay saka naman umalis ang biyenan ko. Isasara na lang ng asawa ko ang pinto nang bigla akong may nakitang mabilis na dumaan na babae. Ha? May dumaan na babae. Saan? Diyan sa harap, papunta doon. Saan pumunta? Kaliwa. Paano nakapasok yun dito sa bakuran natin? Dito ka lang, titingnan ko. Okay. Hindi ko maintindihan, pero bigla akong nakaramdam ng takot. Maliwanag at tirik na tirik ang araw. Hindi naman siguro multo yun. Pero kung tao yun, nakakapagtaka kung paano siya nakapasok sa bakuran. Matagal kaming nag-usap na 3 sa sala at bukas ang pinto.
Mula doon sa sofa kung saan kami nakaupo kanina ni Kevin, ay kita namin ang gate. Malaki din ang mga bintana at kita ang bakod. Malalaman namin agad kung may pumasok. Pero wala kaming nakita kahit anino na dumaan sa gate. Bukod doon, pader na ang dulo ng kaliwang bahaging yon ng bahay. Ilang sandali pa ay bumalik na rin si Kevin at agad sinarado ang pinto. Love, ano? Wala namang ibang tao. Baka naman namalikmata ka lang. Hindi. Sigurado ako may dumaan talaga sa harap ng pinto. Mabilis siya naglakad eh. Babae. Ang mabuti pa. Bakit? Nanginginig ang mga kamay na dahan-dahan kong inangat yun at may tinuro sa kanyang likod. Dahil nang humarap sa akin ang asawa ko, biglang may babaeng tumayo sa likod niya na nakakatakot ang mukha. Nanlilisik ang mga mata niya at namumula. Ang balat niya ay napakaputla na parang wala ng dugo ang dumadaloy sa katawan niya. Ang mga labi ng babae ay nagbibitak-bitak. May dugong umaagos mula sa noo nito at ang liig nito ay may malalim na uka na para bang may kumagat dito at hinila ang laman. Naiyak ako sa takot at tinakpan ang tenga ko nang marinig ang nakakakilabot na boses ng babae na umiiyak at parang nanggagaling sa ilalim ng lupa ang tinig niya. Umi-echo sa tenga ko at nakakabingi. Tama na! Tama na! Tumigil ka na! Love! Judy! Wala yung babaeng sinasabi mo. Meron, Kevin! Ayun o! Nasa... See? Walang tao. Hindi! Meron! Nakita ko talaga kanina! Halika na dito sa kwarto. Matulog na tayo. Maya-maya nga lang ay umepekto na ang gamot na pinainom niya sa akin. Biglang bumigat ang talukap ng mga mata ko at nakaramdam ng matinding antok. Nang humiga ako sa kama, ay para na akong groggy. Basta ang naramdaman ko na lang ay niyakap ako ni Kevin at hinalikan sa labi ng matagal. Pasado 4:00 ng hapon nang magising ako. Antok na antok pa pero pinilit ko na ring idilat ang mga mata ko dahil baka mahirapan akong makatulog sa gabi. Nang lumingon ako sa gilid ng kama at wala doon ang asawa ko at saka ako bumangon. Huminga ako ng malalim, saka pinilig ang ulo nang maalala ko na naman ang nakakatakot na nangyari kanina. Pagbaba ko sa kama ay dumiretso ako sa sala. Naabutan ko si Kevin na nasa sala at nanonood ng TV. Love, gusto mo magmerienda? Maya-maya na. Bakit bumahong ka na? Halika dito. Lumapit ako kay Kevin pero hindi niya ako hinayaang maupo sa sofa. Sa halip ay pinaupo ako sa kandungan niya kung saan para akong bata na sinandal ang ulo sa kanyang balikat. Kung may isang bagay man akong gustong-gusto sa asawa ko at kung bakit mula sa pagiging magkababata at tuluyan akong na-inlove sa kanya, iyon ay masyado akong spoiled sa kanya. Napakalambing at sweet niya sa akin. Hinahayaan din niya akong maglambing na parang bata. Lalo na kapag may sakit ako, malungkot, umiiyak, masama ang loob, o kahit na kapag sobrang saya ko. Never siyang nairita sa akin sa pagiging clingy ko. Samantala, natawa ako nang marahan nitong tinapik ang balakang ko.
ang baby ko. Love, hindi kaya nasisiraan na ako ng bait? Bakit mo naman nasabi yan? Kung ano-ano na kasi yung nakikita ko eh. Siyempre hindi. Huwag ka mag-isip ng ganyan. Siguro parte yan ng trauma mo. Bakit kaya hindi ko maalala yung gabing namatay sila inay? Anong koneksyon ng mga kaluluwa na yun sa nangyari sa akin? Halika na nga dito. Pakis ako. Hindi ako tumanggi nang halikan ako ng asawa ko. Hindi lang basta simpleng halik, kung hindi isang matamis, masuyo at malalim na halik. Pagkatapos ay hinalikan pa ulit niya ako sa noo, saka ako sinalubong ng ngiti. Nang mga sandaling yon, ay parang tinangay ng hangin ang lahat ng takot ko. Sinandal ko na lang ulit ang ulo ko sa kanyang balikat, kasunod ng marahang paghagod niya sa likod ko. Love, pwede wag mo na munang isipin yan. Baka hindi ka na naman matahimik eh. Naniniwala naman ako na sa tamang panahon, masasagot lahat ng tanong mo. Okay ba yun? Okay. Nga pala, love. Maglilimang taon na tayong kasal. Eh, hindi pa ba natin susubukang magka-baby? Gusto mo na? Oo, sana. Total naman, doktor na ako. Ang pangako natin kila mama na magbubuntis lang tayo kapag graduate na ako sa med school. Oh, 3 years nang lumipas. May savings naman tayo. Pero kung ayaw mo pa, ayos lang din naman. Ayoko rin namang ipilit yung gusto ko kasi ikaw ang magbubuntis at may hirapan. Pwede naman. Kaso paano yung pag-aalaga? Pareho tayo may trabaho. Si ate syempre, nanganak na siya by that time. Hindi na niya maaalagaan ng baby natin kapag duty tayo. Ang mga ate ko saka sila mama, alam mo naman, atat na atat yung magkaapo eh. Sige. Subukan na natin kung makakabuo tayo. Talaga? Oo nga. Yes! Halika, simulan na natin. Ano ba? Patayin mo yung TV. Bilis. Huwag ka nang iinom ng pills ha. Ngayon na? Love, nakakahiya. Maliwanag pa sa labas. Ay oh. ano? Sa 5 taon namin na pagsasama bilang mag-asawa, hanggang ngayon ay para pa rin kaming bagong kasal kung maglambingan. Lalo na si Kevin. Maaga kaming nagpakasal, Madam Venus. Bata pa ako noon at 2 taon pa lang nagtatrabaho na nurse matapos makapasa sa board exam. Habang si Kevin ay nasa unang taon pa lang bilang resident trainee. Hindi kami nagpakasal dahil maaga akong nabuntis. Sadyang in love lang talaga kami na mga panahon na yon at gusto na namin magsama. Kaya sa halip na mag-live-in ay ginawa namin ang tama at nagpakasal dahil sigurado naman kami sa isa't isa. Kinasal kami sa isang civil ceremony makalipas ng ilang buwan matapos niyang mag-propose sa akin. At masasabi ko na hanggang sa mga sandaling ito ay wala kaming pinagsisisihan sa lahat. Love, ako na maghugas ng mga pinggan. Okay. Pagkatapos nito, may na tayo ha? Agad? Ang aga pa. Alam mo na. Na naman. Sige na, paano tayo makakabuo? Naku, ikaw talaga ha. Hindi mo na naman ako patutulugin ha. Iyaw pa rin naman natin bukas eh. Pwede tayo magpuyat. Naputol ang pagkukulitan naming mag-asawa nang marinig naming bumukas ang gate ng bahay nila Ate Isay. Nagkatinginan kami ni Kevin kaya agad siyang lumabas. Sumunod din naman ako at nakita ko ang bayaw ko na may dalang mga gamit. Agad itong ngumiti pagkakita sa amin. Oh, kuya, sinong bantay ni ate doon? Yung nanay ko. Nagpresenta na siya munang magbabantay ngayong gabi at wala naman daw siyang gagawin.
Tsaka para makatulog ako ng maayos dahil may duty na ako sa presinto bukas ng umaga. Sino bantay niya sa umaga? Yung kapatid kong bunso. Alam mo naman na close yun kay Isay. Naku kuya, thank you kay nanay at sa kapatid mo. Ayos lang yun. Sus, iisang pamilya tayo kaya sino pa ba magtutulungan? Kumusta na pala si ate? Oo nga pala, nagkamalay na siya. Sakto, nagising siya. Pumunta doon si Mang Matias kanina. Kaya napakalma ang ate mo nung medyo naging emosyonal nang maalala niyang nangyari. Nag-aalala kasi sa baby. Ay, salamat sa Diyos. Bukas na dadawin namin siya. Kumusta daw ang baby? Pumunta nga kanina ulit yung OB niya. Okay naman daw sabi ni doktor. Ay, thank you. Kumain ka na ba kuya? Hindi pa nga eh. Magluluto pa lang ako. Wag na. May kanin pa dito tsaka nagluto kami ng minudo. Kumuha ka na lang dito. Ay naku, salamat at nagugutom na rin ako. Ay sandali. Pasok ko muna itong mga gamit. Papasok na kami ni Kevin sa bahay nang matigilan ako nang may makitang babae na nakatingin sa amin. Nasa kabilang kalsada siya at nakatayo sa tindahan sa harap ng bahay. Kapansin-pansin ang pag-ikot ng tingin niya sa paligid. Pagkatapos ay natigilan nang makitang nakatingin ako. Ngayon, sigurado na ako na tao siya at hindi multo. Love, Bakit? Halika na, pumasok ka na. sandali. Tingnan mo yung babae sa tindahan sa kabila. Kanina pa nakatingin sa atin, tsaka pag-alagalang mata sa paligid. Kanina ko pa nga siya nakikita dyan eh. Mga 2 oras nang nakakalipas. Sino kaya siya? Teka, lalapitan ko. Ale! Ale! May kailangan ho kayo? Sa halip na sumagot ay mabilis itong naglakad palayo. Nakikita ko na bigla siyang nataranta. Lalo na ang bawat hakbang niya palayo habang panay ang lingon sa amin. Nagtataka na nagkatinginan na lang kaming mag-asawa. Pagkatapos ay pumasok na kami sa loob. Hi, ate! Ate Isay! Ang lahat ng takot at pag-aalala ko sa kaligtasan ng kapatid at pamangkin ko ay tuluyang nawala nang makita ko siyang gising na. Nakaupo sa kama at kumakain ng prutas kasama ang kapatid ni Kuya Jack. Nagmamadali akong lumapit kay Ate Isay at niyakap siya ng mahigpit at matagal. Pareho kaming naiyak nang tumingin sa isa't isa. Ate, akala ko katapusan na namin ni baby yun. Hindi mo pa daw oras, sabi ni Lord. Huwag ka na mag-alala. Sinabi rin sa amin ni Doc na wala ng depresya sa bata. Sadyang napakabuti ng Panginoon, Judy. Pinarotektahan niya kami ng anak ko. Isang himala talagang nangyari. Kaya nga sobrang pagpapasalamat ko eh. Huwag ka mag-alala, te. Nandito naman ako ngayon. Dapat day off ko ngayon, kaya lang may nakiusap at nagpa-duty sa akin. Ayaw nga sanang pumayag ni Kevin, kaya lang naawa naman ako dahil family emergency yun. Buti na lang na-transfer na ako dito sa ward na to. Mabuti kung ganun. Nga pala ate, nung nag-uusap tayo sa phone, may narinig akong tunog sa background mo. Para mabangis na hayop. Ano ba yung nakita mo? Di ba tumili ka pa? Hindi ko rin masyadong nakita eh. Medyo malamlam ang ilaw sa loob ng bus tapos madilim sa bandang likod. Basta ang nakita ko, parang may nagwawala sa likod. Ang bilis ng pangyayari. Tapos yun, nung sumigaw ako, gumewang-gewang na yung takbo ng bus saka nahulog na sa bangin. Bakit mo na itanong? Wala. Pamilyar yung tunog na yun eh. Loud, malapit na mag-start ang duty mo. Dito muna ako. Maya-maya ako babalik sa bahay. Ay, oo nga pala. Sige, iwan ko na muna kayo.
Nagmamadali akong lumabas ng pribadong kwarto ni ate habang si Kevin ay naiwan doon. Nang makalabas ako, wala akong kamalay-malay na nag-usap pala sila tungkol sa totoong nangyari na sadya nilang itinago sa akin nung panahong yun. Ang kwento sa akin ng asawa ko, biglang nawala ang ngiti ni ate nang makalabas ako ng kwarto at bumalik ang takot sa mukha niya. Kevin, nagkausap ba kayo ni Jack? Oo ate, kagabi nung nagatid ako ng ulam kay kuya, nabanggit niya sa akin ang nangyari pero totoo ba yung sinabi niya? Aswang ang nakita mo? Oo. Hindi ako pwedeng magkamali. Oo. Totoo na malamlam ang ilaw pero sapat ng liwanag na yun para makita ko. Aswang, Kevin. Aswang. Alam kong mahirap paniwalaan dahil doktor ka, pero yun ang totoo. Susugurin niya dapat ako na makita niya na buntis ako. Pero bago pa mangyari yun, nahulog na yung bus sa bangin. Lalaki lang ito sumugod sa mga pasahero sa bus pero kamukhang-kamukha niya si nanay nung bago niya patayin si tatay. Naniniwala ako sa iyo ate. Natatakot ako, Kevin. Hindi ko alam na bukod kay nanay, may iba pang gaya niya na nabubuhay. Hindi pwedeng malaman ni Judy ang tungkol dito. Baka mamaya, kung mapano siya kapag naalala niyang nangyari noon. Huwag ka mag-alala ate. Ako ang bahala sa kanya. Kaya rin ako sumama dito dahil balak kong magpapalit ng duty. Para 12 hours na duty lang ang kukunin ko. Sasabayan ko si Judy para kahit papano, nababantayan ko siya. Sige, salamat. Pero ate, may isa pa tayong problema. Ano yun? Bumabalik na naman ang hallucinations niya. Nakakakita na naman siya ng mga multo. Ang pagkakaiba lang noon, ngayon ay aware na siyang multo ang nakikita niya. Hindi gaya ng dati na inaayunan lang natin kapag may tinuturo siya na hindi natin nakikita. Nagkataon na nung nakita niya yung mga multo ng namatay sa aksidente. Wala ako sa ER at nagatid ang pasyente sa OR. Ano daw itsura ng mga nakita niya? May common denominator lahat ng aswang na nakita niya. Lahat ng nagpapakitang multo sa kanya mula kagabi ay may ukang laman sa iba't ibang parte. Sila siguro mga kinagat ng aswang. Huwag ka mag-alala ate. Walang malalaman si Judy. Salamat. Oh, sige ate, una na ako. Nang makalabas si Kevin sa kwarto ni ate, naabutan niya ako sa nurse's station habang ine-endorse sa akin ng nurse na galing sa morning shift ang mga pasyente. Huminto ito doon at nakipagkwentuhan sa mga kasama niyang doktor habang naghihintay sa akin. Kaya nang matapos ay agad ko siyang hinarap. Love, una na ako ha. Huwag kang aalis dito. Susunduin kita mamaya. Okay, mag-iingat ka ha. Eksaktong 10:00 ng gabi, nang sa wakas ay matapos na ang duty ko. Kukunin ko na lang sana ang gamit ko nang may mapansin akong mga papeles na nakapatong sa ibabaw ng mesa sa sulok. Nang tignan ko iyon at basahin ang pangalan ng pasyente, mabilis kong hinabol si Carol na paalis na sa mga sandaling yon. Sakto naman na nagring ang phone ko at kaagad ko yung sinagot nang makita na si Kevin ang tumatawag. Hello, love. Nandito na ako sa parking. O sige, sandali lang. Oy, Carol, yung papeles ng pasyente. Yung dadalhin sa morgue, nakalimutan mo. Bukas na lang, ayokong pumunta doon. Ang dilim-dilim doon nakakatakot. Oy, hindi pwede pagagalitan ka ni head nurse. Ito na lang hinihintay para makuha ng pamilya yung katawan ng pasyente. Basta ayoko, bahala kayo dyan. Ay nako, Carol, lagot ka na naman bukas. Love, palabas na ako. Pero may idadaan na ako papeles sa morgue ha. Niwala ni Carol dito eh. Kapag hinayaan ko to dito, pagagalitan kami bukas. Teka, madilim doon ah. O sige, susundan kita. Dadaan lang ako saglit sa ER. Okay. Bye guys! Kinuha ko ang papeles at agad bumaba. Lumabas ako mula sa likod ng pinto ng gusali.
kung saan matatagpuan ang morgue. Pero natigilan ako at nakaramdam ng kilabot nang gumala ang tingin ko. May mga ilaw naman sa poste, pero dahil ang likod ng ospital na yon ay gubat, kaya sobrang dilim ng paligid. Nakaramdam ako ng paninindig ng balahibo sa batok nang magsimula akong lumakad at dumampi ang malamig na hangin. Binilisan ko ang bawat hakbang at halos tumakbo ako papunta sa morgue. Pagdating sa opisina ay agad akong kumatok. Tao po! Kuya Bob? Tao po! Kumatok ako ng kumatok. Pero wala doon si Kuya Bob na siyang namamahala sa morgue. Dahil doon ay pumasok na lang ako sa loob ng opisina at nilagay ko yon sa ibabaw ng mesa. Nang lumabas ako ng silid na yon, natigilan ako nang makita ko na may nakatayo ng lalaki doon. Nakatalikod siya mula sa akin at nakaharap sa pinto ng mismong morgue kung saan nilalagay ang mga bangkay. Ayun! Kuya Bob, nandiyan ka na pala. Nilapag ko na yung papers ng kakadala ditong pasyente, ha? Nandun sa table mo, alis na ako. Agad akong tumalikod at naglakad palayo. Hanggang sa matigilan ulit ako at lumingon nang mapansin na hindi kumikilos doon si Kuya Bob. Dahil matagal ko na siyang kilala, nakaramdam ako ng pag-aalala na baka may sakit ito o may nangyayaring hindi maganda. Kaya bumalik ako. Kuya Bob? Okay ka lang ba? Bakit ka nakaharap dyan? Kuya? Kuya Bob? Nanindig ang mga balahibo ko nang marinig ang nakakatakot na tunog ng iyak na nagmumula dito. Doon ako humakbang paatras nang mapagtanto ko na hindi si Kuya Bob ang lalaking yon at naisip ko ang posibilidad na hindi rin ito tao. Hanggang sa bawat paghakbang ko ay unti-unti ring bumababa ang tingin ko. Nanginig ako ng tuluyan sa takot nang makumpirma ko ang hinala at makita ng mismong mga mata ko na nakalutang sa hangin ang paa ng lalaking yon. Diyos ko! Diyos ko! Tulong! Kevin! Ganun na lang ang gulat ko dahil sa sobrang takot nang biglang humarap ang lalaki at nakita ko ang nakakatakot niyang muka. Uka ang pisngi at leeg habang walang patid ang agos ng dugo mula sa mga sugat niya. Nang humarap naman ako, biglang bumulaga sa muka ko ang multo ng isang babae. Gaya ng mga multong nauna kong nakita, ay may malalim na sugat ito pero sa braso. Napasandal ako sa pader habang umiiyak sa takot. Pagkatapos ay mabilis akong tumakbo. Tama na! Tigilan mo na ako! Tama na! Nang lumabas ako, ay nakita ko ang 5 pang multo na nakatingin sa akin. Sila ang mga kaluluwa na sinugod doon na dead on arrival. Sila ang mga namatay sa bus na nahulog sa bangin. Kahit na halos mahimatay na ako sa takot, nilaksan ko ang loob ko at tumakbo ng mabilis. Hanggang sa bigla akong huminto at napaupo sa lupa nang mula sa likod ng malaking puno ay lumabas ang isang babae. Kulubot ang balat niya sa muka at parang namamaga ang bahagi ng cheekbones. Nanlilisik ang mga mata na kulay dilaw at maliliit ang balintataw. Lagpas balikat ang magulo nitong buhok. Mapusyaw masyado ang kulay nito
na may mga itim sa balat. Ang mga ngipin ay matulis ang dulo na animoy mga pangil at ang kuko ay mahaba at matulis din. Nakayapak lang siya at nakasuot ng ordinaryong duster. Sino ka? Anong kailangan mo sa akin? Hindi mo na ba ako natatandaan, Judy? Paano mo ako nakilala? Mukhang tama ngang nabalitaan ko. Wala kang maalala, pero hindi ako dapat makampante. Kailangan kitang patayin para makasiguro ako. Hindi kita maintindihan. Malakas na umangil ang nilalang na yon sa harapan ko at bigla akong sinugod. Mabilis ko siyang sinipa bago pa makalapit. Pagkatapos ay nagmamadali akong tumayo at tumakbo. Pero hinabol niya ako at nasunggaban sa buhok. Nang sapilitan niya akong pinaharap at nakita ko ng malapitan ang kanyang muka. Labis akong kinilabutan mula ulo hanggang paa. Ang tagal kitang hinanap. Sa wakas, mawawala na rin ang tinik sa lalamunan ko! Judy! Guard! Guard! Tulong! Dahil sa sobrang bigla sa mga nangyari, ay bigla akong nawala ng malay. Nang papatayin na dapat ako ng aswang, doon lang daw dumating si Kevin. Nakita pa niya akong gising, pero matapos sumigaw sa takot, ay natulala na lang ako bigla. Agad daw dumampot ng 2x2 na kahoy si Kevin na nakita niya sa gilid, saka tumakbo palapit at pinalo ng malakas ang aswang sa ulo. Lumayo ka kay Judy! Ayon sa asawa ko, bigla siyang umatras nang lumingon sa kanya ang aswang matapos paluin ito. Papaluin pa lang sana ulit niya ito nang biglang nagdatingan ang guard at nagpaputok ng warning shot. Doon tumakbo ng mabilis ang aswang at tumakas papasok ng gubat. Samantala, agad daw akong nilapitan ni Kevin na sa mga sandaling yon ay nakahandusay sa lupa. Judy, gumising ka. Judy! Love! Love! Papatayin kita, Judy! Papatayin kita! Wag! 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 Judy! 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 Gumising ka! Judy! Ayon kay Kevin, nang dumilat ako ng sandaling yon, ay parang gulat na gulat ako na may bakas ng takot sa mga mata. Basta ang naaalala ko na lang ay nakatitig na ako sa puting kisame. Nang lumingon ako sa kaliwa ko, naroon ang asawa ko at hawak ang kamay ko. Sa kabila ay si Kuya Jack. Ang ibang nasa paanan ng kama ko ay hindi ko agad nakilala. Bigla akong bumalikwas ng bangon at takot na sumiksik kay Kevin. Nanginginig ako sa takot habang walang tigil sa pag-iyak. Ang dami nila, Kevin. Ang daming multo sa paligid. Ilayo mo ako dito. Ayoko dito. Papatayin ako ng multo. Love, makinig ka sa akin. Wala nang multo. Sila Doc Ana yan. Si Doc Jing at Nurse Mean. Hindi sila multo. Ang kwento nila sa akin, para daw akong bata na lalong sumiksik kay Kevin nang sinubukang lumapit ng mga ito. Hindi mawala ang panginginig ko sa takot, pati ang malamig na pawis sa noo ko habang patuloy ako sa pag-iyak at nakayakap lang sa asawa ko. Hindi ko magawang lumingon sa pag-aalala
na baka makakita na naman ako ng multo. Kahit ang bumitaw sa asawa ko ay hindi ko magawa. Judy, huwag kang matakot. Wala na dito yung aswang. Nilabanan ko siya nung mawalan ka ng malay. Ayoko na dito, Kevin. Umuwi na tayo. Pero, Please, please. sige na, Kevin. Mas makakabuti pa ka na umuwi na tayo. Pagdating sa bahay, ay saka lang ako napanatag. Agad namang sinarado ni Kevin ang pinto, bintana at binaba ang mga kurtina. Pagkatapos ay inasikaso niya ako kaagad at binigyan ng tubig para mas lalo akong kumalma. Matapos inumin yon, ay saka ako lumingon sa asawa ko na lumuluha pa rin. Love, mabuti na lang at walang nangyaring masama sa'yo. At sakto ang dating ko. Ang dami nila. Hindi ko alam kung bakit sila nagpapakita sa akin. Tapos yung babaeng multo, gusto niya akong patayin. Hindi multo yun, aswang. Aswang? Oo. Yung mga creatures sa gabi na pumapatay at kumakain ng mga tao. Yun ang sumalakay sa'yo kanina. Naalala ko na may sinabi siya sa akin. Ano yun? Kilala niya ako, love. Matagal na daw niya akong hinahanap. Ano? Bakit daw? Hindi ko rin alam. Tinanong ko siya pero hindi niya ako sinagot eh. Basta paulit-ulit niya sinasabi na papatayin niya daw ako. Love, natatakot ako. Huwag kang matakot. Hanggat nandito ako, walang pwedeng manakit sa'yo. Sa ngayon, mas mabuti pa na uminom ka ng gamot mo para kumalma ka. Nagugutom ka ba? Medyo. Nagluto ko kanina ng tapsilog. Gusto mo? Sige. Maligo ka na para mapreskuhan ka. Para pagkatapos mo, nakaredy na yung pagkain. Okay. Love, thank you ha. Kahit ganito ako, parang nasisiraan ng bait. Di mo ko iniiwan. Love, ano ba yung sinasabi mo? Hindi ka ganun. Kasama yan sa trauma mo nung bata ka pa. Please, huwag mo na ulit sasabihin yan. At hindi kita iiwan kasi mahal na mahal kita. Naiintindihan mo ba yun? Oo. I love you. I love you more, love. O, sige na. Kumilos ka na. Sa kabila ng mga nangyari, ay hindi ko hinayaan na lamunin ako ng takot. Sa halip ay nagpatuloy ako. Pumasok pa rin ako sa trabaho kinabukasan. Naroon naman ang asawa ko at mga kaibigan ko na mga nurse at doktor na umaalalay sa akin. Ngunit dahil sa nangyari sa akin, ay napagalitan ng head nurse si Carol. Ayon sa mga kasama ko, maliwanag pa sa labas ay binigay na dapat niya ang mga papeles sa morgue. Pero sadya daw nitong hindi ginawa yon dahil takot daw siya sa mga patay. Sa halip na i-endorse sa ibang nurse, hinayaan lang nito ang papeles doon. Naging dahilan din yon para maghintay ng matagal ang mga pamilya ng yumaong pasyente dahil hindi kaagad na-release ang bangkay kakahintay sa mga papeles na yon. Dahil doon ay maraming nagalit kay Carol. Samantala habang nasa ER si Kevin at naka-duty, ako naman ay nasa ward kung saan naka-confine si ate. Judy, labas lang ako sandali ah. Ibili ako ng pagkain. Ayaw ng ate mo yung rasyon eh. Parang naglilihi pa rin. At ang gusto yung fried chicken tsaka burger steak. Sige kuya, silip-silipin ko siya. Habang may inaayos ako sa nurses station, biglang dumating ang isang bagong pasyente na kalalabas lang sa ICU. Matapos niyang i-endorse sa akin ang medical records, ay saka pinasok ng helper ang pasyente sa isang bakanting kwarto na katabi lang kung saan naka-confine si ate. Maya-maya ay dumating si Carol. Natigilan siya nang makita ako.
Hanggang sa mga sandaling ito ay hindi pa rin siya nag-a-apologize sa kapahamakan na dinulot sa akin ng kapabayaan niya sa trabaho. Hindi ko siya kinausap at sa halip ay sumunod ako sa loob ng kwarto at inayos ang mga machine na nakakabit pa rin sa pasyente. Mario Capistrano? Siya pala yung natusok ng bakal. Hi, sir. Kumusta ka na? Ayos lang po. Magpalakas ka ha, para makalabas ka na kaagad dito. Huwag kayong mag-alala, kaming bahala sa inyo. Basta susundin ang sasabihin ng mga doktor para gumaling ka agad. Opo. Thank you, nurse. Sinong bantay mo? Alam mo ba kung nasan siya? Ang nanay ko po, nandyan siya sa labas. Sige. Sabihin mo pumunta sa nurse station ha. May ipabibili akong gamot. Opo. Palabas na ako ng kwarto nang biglang may pumasok na may edad na babae. Napakunot noo ako nang makilala ko siya. Ang babae na nakita ko na minsang nagmamatsyag sa harap ng bahay namin. Hindi ako sigurado kung naaalala niya ako, pero kaswal siyang ngumiti sa akin. Kayo po ba ang bantay ng pasyente? Opo, ma'am. Ako ang nanay niya. Ethel Capistrano. Nice to meet you po. May ibibigay po ako mga reseta sa inyo. Bilhin niyo po ha. Kailangan niyo ng anak niyo. Ma'am, hindi na ho kailangan ng anak ko ng mga gamot. Nandito ako para ilabas ang anak ko. Ano po? Naku na, hindi pwede. Kakalabas lang ng anak niyo sa ICU tapos iuwi niyo. Baka matuluyan yan. Gagaling ho siya doon. Ay, hindi po pwede, Nay. Kahit kausapin niyang doktor, hindi kayo papayagan lumabas. Ay, nako. Ay, naku ma'am. Kahit mainis kayo sa akin, hindi talaga pwede. Kahit naiinis ako sa kanya ng mga sandaling yon, ay pilit kong hinabaan ang pasensya ko. Kaya naisip ko na lumabas na lang muna. Hanggang sa bigla kong naalala ang gabing nakita namin siya ni Kevin sa harap ng bahay. Ma'am, kayo yung minsan nakita ko sa harap ng bahay namin, di ba? Few days ago? Opo, ako nga. Sabi ko na nga, ikaw yun. Pwede ko ho bang malaman kung bakit kayo nandun? May hinahanap po kasi akong tao. Kaibigan at dating kasama sa trabaho May nakapagsabi sa akin na dun daw sa banda sa inyo siya lumipat. Ano ho bang pangalan niya? Si ano po? Magandang gabi po. Ay, Doc. Mrs. siya po ang doktor ng anak niyo. Doc, gusto na daw ilabas si nanay yung anak niya. Nay, kung gusto niyo na ho na mawala ng maagang anak niyo, papayagan ko kayo. Hindi dahil nakalabas na siya ng ICU, ibig sabihin ay okay na siya. Maraming vital organs ang natamaan sa kanya, kaya delikado pa sa kanyang lumabas dito. Nay, hayaan niyo sila, Doc. Huwag na kayong makialam. Hi Mario, silipin natin ang sugat mo ha. Tumayo ako sa likod ni Kevin habang binibisita nito ang sugatang pasyente. Pagkatapos ay hiningi sa akin ang chart nito at binasa yon. Nang matapos yon, ay kinausap naman ni Kevin si Aling Ethel. Mrs. malaki ng improvement sa kalagayan ng pasyente natin. Kailangan lang natin ay palakasin ang lungs niya kasi yun ang natamaan ng bakal. Kapag naging maganda na ang paghinga niya at lumakas siya, saka pa lang siya makakalabas. Ngayon po kung ipipilit niyo pa rin na ilabas siya, mababaliwala lahat ng pagod natin at pera niyo sa pagpapagamot sa kanya. Opo, Doc. Kung pakakainin niyo siya, huwag niyo munang biglayin, okay? Mga soft food lang muna. Sige po. Nang lumabas si Kevin ay sumunod ako sa kanya. Bago ko isarado ang pinto, bahagyang nagsalubong ang kilay ko nang makitang nakasunod sa akin
ang matalim na tingin ni Aling Ethel. Nang nakita niyang nahuli ko siya, ay bigla lang itong ngumiti at bahagyang tumango. Ngumiti lang din ako sa kanya at tuluyang lumabas. Love, okay ka lang? Oo. Hindi mo ba namumukhaan yung babae sa loob? Hindi, bakit? Siya yung babae nakatingin sa bahay natin nung gabing umuwi si Kuya Jack. Oo nga no. Tinanong mo ba siya? Oo. Ang sabi niya lang, may hinahanap daw siya doon ng araw na yon. Hayaan mo na siya. Nga pala, maya-maya out na ako. Bala ko lumabas para bumili lang dinner natin. Anong gusto mo? Fried chicken. Tapos bili ka na rin ng cheeseburger ha, para pag uwi natin doon ko kakainin. Okay. Thank you, love. Lumipas ang ilang araw na wala namang nangyayari sa akin na kababalaghan. May ilang multo lang ang nagpapakita sa akin, pero sinasanay ko ang sarili ko na baliwalain sila at sinusubukan na hindi matakot. Tama si Kevin. Kailangan ko silang labanan. Kailangan hindi ako magpadaig sa takot. Hindi ako pwedeng maging mahina dahil kakampi ko ang Diyos. Ang sabi nga sa nabasa ko kanina sa Bible, "Never will I leave you, never will I forsake you." Kaya wala akong dapat ipangamba. Isa pa, ayokong palagi na lang nag-aalala sa akin ang pamilya ko, lalo ang asawa ko. Samantala, pasado 9:00 ng gabi, ilang minuto na lang ay matatapos na ang duty ko. Maya-maya ay mag-e-endorse na kami ng mga pasyente sa mga night shift nurses. Si Kevin naman ay lumabas sandali kasama si Kuya Jack. Kanina pang 6:00 natapos ang duty niya at hinihintay na lang ako para sabay kaming umuwi. Carol, okay na si patient Capistrano? Nagawa na yung mga test niya? Oo. Jody, pasensya ka na sa nangyari nung isang linggo Wag mo na isipin yon. Basta next time, wag mo na uulitin yung nag-iiwan ka ng trabaho. Kung hindi mo kaya, sabihan mo lang kami. Oo. Hindi ko naman alam na may trauma ka. Pero totoo ba? May sumalakay sa'yo ng gabing yon? Oo, sabi nila aswang daw, pero niisip ko rin na baka tao mentally challenged lang. Hindi rin. Alam mo, naniniwala ako dyan sa mga multo at aswangan yan. Nasa liblib na probinsya tayo at ang likod pa natin gubat. Teka, kumusta na ba tong si Capistrano? Ayos naman pero medyo ang weird nilang mag-ina. Bakit naman? Minsan kasi parang ang weird ng pinapakain ni Aling Ethel sa anak niya. Minsan dinuguan tapos bopis. Kanina lang yung igado. Anong weird dun? Mukhang hilaw Sasagot pa lang sana ako nang mapansin ko ang isang babae na nakatalikod. Buhaghag ang buhok at nakasilip sa salamin ng pinto ng kwarto ni Ate Isay. Sa hindi malamang dahilan ay bigla akong kinabahan. Nang silipin ko ang suot nito ay nakamahabang damit ito at nakayapak. Ang mga paa ay nanlilimahid sa dumi at ang mga kuko nito ay mahahaba. Bigla kong naalala ang babaeng aswang na sumalakay sa akin. Ma'am! Ano ginagawa niyo dyan? Dahil sa lakas ng boses ko, pati si Carol na kasama kong naroon sa nurses station ay napasilip din. Nanlaki ang mga mata ko nang lumingon sa akin ang babaeng nakatayo sa pinto ng kwarto ni Ate Isay. Aswang! Ay, Diyos ko! Ang ate mo, baka kung mapano siya. Gustong-gusto ng mga aswang ang buntis. Guard! Tumawag kayo ng gwardiya, bilis! Carol, tingnan mo si Ate, bilis! Jody, saan ka pupunta? Bumalik ka dito, baka mapahamak ka! Hindi ko alam kung bakit ko siya hinabol ng ganon sa kabila ng takot ko. Marahil ay dahil sa isang tanong na hindi sinagot ng aswang
Noong unang beses kaming nagkaharap, sino siya at bakit niya ako kilala? Paano ako naging tinik sa kanya? Alam ko na sinabi sa akin nila ate na naging witness daw ako sa pagkamatay ng parents namin matapos silang patayin ng magnanakaw. Pero may lihim na parte sa damdamin ko na ayaw maniwala doon. Hinabol ko ang aswang nang mabilis itong tumakbo pababa ng hagdan sa fire exit. Hanggang sa huminto siya sa pagtakbo at hinarap ako. Talagang gusto mo nang mamatay. Anong kailangan mo sa ate ko? Pagkain. Gusto ko siyang kainin. Lalo na ang bata sa kanyang sinapupunan. Ano ba talagang kailangan mo sa amin? Bakit ayaw mo kami patahimikin? Dahil may nasaksihan ka na hindi mo dapat nakita. Hindi kita maintindihan. Anong alam mo sa nakaraan ko? Gusto mong malaman? Oo! Sabihin mo sa akin! Sasabihin ko sa'yo. Pero may kondisyon. Ano? Ibigay mo sa akin ng kapatid mo. Hindi pa nasisira ang ulo ko para gawin yon. Kung ganon, ikaw na mismo ang humabol sa kamatayan mo. Bitiwan mo ako! Matapang ka na ngayon, Judy. Hinding-hindi na ako matatakot sa'yo! Matapos akong suguri ng aswang, ay napasandal ako sa pader. Habang hawak niya ako sa mga braso, ay nagtatangka siyang kagatin ako. Pero nanlalaban ako at tinulak ko siya hanggang sa sipain ko siya sa tiyan. Bahagya siyang napalayo sa akin at nakabitaw. Agad na naman siyang nakabawi at muling sumugod, pero ngayon ay nagawa na niya akong sakalin. Bumuka ang bibig nito at akma akong kakagatin nang agad kong nakuha ang ballpen ko at sinaksak ko siya sa pisngi gamit yun. Judy! Kevin! Judy! Inipon ko ang lakas ko at tinulak ko siya sabay muling sinipa at malakas na sinuntok. Parang hindi natinag ang aswang at nagawang gumanti sa akin at kinalmot ako sa braso. Nang marinig ng aswang ang papalapit na yabag ni Kevin, nagtangka itong umalis. Pero mabilis ko siyang nahablot sa damit. Kevin! Bilisan mo! Yung aswang nandito! Judy! Bumalik ko dito! Nagawang makaalpas ng aswang mula sa pagkakahawa ko. Pagkatapos ay tinulak ako ng malakas, kaya bumangga ang likod ko sa pader. Matapos ay bigla nitong binasag ang glass window at tumalon pababa mula doon sa ikalawang palapag. Mabilis akong sumilip at nakita ko na parang baliwala dito ang taas ng tinalo nito at tumakbo papasok sa gubat. Love, anong nangyari? Bakit mo hinabol yung... may sugat ka? Wala ito. Mababaw lang. Nakalmot niya lang ako. Bakit ka sumugod ng ganun, ha? Nahuli ko siya. Papasukin dapat ang kwarto ni ate. Pero hindi mo dapat nilagay sa alanganin ng buhay mo. Paano kung ikaw naman ang napahamak? Pwede ka namang tumawag ng... Di ba sabi mo maging matapang ako? Ayoko nang matakot mula ngayon. Haharapin ko siya. Kung may nagawa man ako noon, kung may kailangan ako malaman, haharapin ko lahat. Gusto kong malaman mula sa kanyang sagot. Halika nga dito. Tinakot mo ako eh. Makalipas lang ang isang araw, matapos mapasok ng aswang ang ospital, naging mas mahigpit ang seguridad. Samantala, nakalabas na rin ng ospital ang ate ko. Saktong naroon na ako sa bahay, kaya sinalubong ko sila. Inaalalayan siya ni Kuya Jack, habang ako naman ang nagdala ng mga gamit nila sa loob. Ay, salamat. Nakauwi na rin. Kumusta ang pakiramdam mo, ate? Ayos lang ako. Mas lalo akong lalakas ngayon dahil nandito na ako sa bahay. Labi Dubs, makalipas lang ang 2 buwan, babalik na naman tayo doon kapag lalabas na si baby. At least, mapirmi ako dito sa bahay ng 2 buwan.
Kasi nasa ospital lang ako. Lalo ako magkakasakit dun eh. Sabi ko naman kasi sa'yo, mag-aeroplano ka na. Ayaw mo pa. Muntik patuloy mawala sa akin ang labidabs ko. Ang OA mo naman. Totoo naman eh. Kung alam mo lang ang takot ko tapos muntik ka pang pasukin ng aswang. Buti ka, magkausap kayo ni Judy noon. Paano kung hindi? Baka kung napano na kayo ng baby natin. Okay na ako, Labidabs. Kaya relax ka lang dyan, okay? Sa totoo lang, mas panatag ang loob ko ngayong nandito ka na sa bahay. Totoo ba yung sinabi ni Carol na naaakit ang mga aswang sa buntis? Yun ang sabi ng mga matatanda. Ang kwento mismo ng lola ko, mabango daw kasi ang amoy ng buntis sa mga aswang. Kaya silang laging target na kainin. Kaya pala. Pero nakakapagtaka kung paano't saan pumasok yun. Maigpit ang bantay ng mga gwardya. Tsaka harangin siya dahil sa kahinahinalan niyang itsura. Hindi mo ba alam, ang mga aswang ay kayang mag-anyong tao. Baka kaya siya nakapasok. Magpapalit sila ng anyo at magiging aswang tuwing nakakaramdam sila ng gutom. O kaya ay kabilugan ng buwan. Lalabas sila at saka maghahanap ng mabibiktima at kakainin nila ang lamang loob. Judy, mag-iingat ka palagi ah. Kinuwento sa akin ng asawa mong ginawa mo. Delikado sila, kaya huwag kang basta susugod ng ganun. Oo, ate. O sige na, umuwi ka na sa inyo para makapagpahinga ka. Anong oras bang uwi ni Kevin? 6:00, kuya. Buti pa para may kasama ka rin dyan. Nang lumipat ako sa bahay namin, ay nagpahinga lang ako sandali. Nagpalit ng pambahay at naglinis doon. Pagkatapos ay nagsalang ng damit sa washing machine. Nagpalit na rin ako ng mga kurtina at bedsheet. Matapos yon, ay nagmeryenda ako. Saka nagsimulang maghanda ng iluluto kong ulam, mga bandang pasado 4:30. Nag-request sa akin ng bistek Tagalog ang asawa ko, kaya iyon ang iluluto ko. Nang lalagyan ko na ng toyo ang manipis na karneng hiniwa ko, doon ko lang nakita na konti na lang pala ang laman ng bote. Kaya agad akong lumabas ng bahay para bumili sa tindahan. Dahil may sari-sari store ang biyanan ko, sa kanila na lang ako bumili ng toyo. Oh, Jody. Kumusta ka na? Ayos na po, pa. Hindi ka na nagpapanik ata. Sa ngayon, hindi na po. Mabuti naman kung ganon. Anong bibilin mo? Toyo po. Naubusan na kami eh. Hindi pa nakakapag-grocery ulit. Nag-request si Kevin ng bistek Tagalog. Iyon talagang batang yun, no? Hindi na nagsawa sa ulam na yan. Oo nga po eh. Aling Ethel. Hindi ko na ituloy ang sasabihin ko nang bigla kong mahagip ng tingin si Aling Ethel sa kabilang kalsada. Hindi siya nakatingin sa akin, pero sa halip ay nasa talahiban ang atensyon nito. Nang mapatingin siya sa kinatatayuan ko, biglang nataranta ang babae. Pagkatapos ay nagmamadaling umalis. Habang tumatakbo palayo, ay panay pa ang tingin niya sa akin. Bagay na labis kong pinagtaka. Hanggang ang atensyon ko ay mapunta sa isang sigaw, kasunod ng malakas na pag-iyak ng babae sa di kalayuan. Nang lumingon ako, doon ko lang nakita ang mga taong nagkukumpulan. Aalis na dapat ako, pero parang may puwersang humihila sa akin at sinasabing lumapit ako doon. Judy, saan ka pupunta? Dito lang po. May titingnan lang. Naglakad ako palapit sa mga taong nagkukumpulan. Bago pa ako makalapit ng tuluyan, ay may mga pulis nang dumating at hinawi ang mga tao. Makikita ko na sana ang tinitignan nila sa talahiban nang hawiin ng mga pulis ang mga tao doon. Nang biglang humarang sa harap ko, si Papa. Anak, huwag mo nang tingnan yan. Nagulat naman ako sa'yo. Bakit naman po isisilip lang ako? Para sa mga gaya mo, lalo na sa mga nangyayari sa iyo nitong mga nakalipas na ilang linggo, hindi makabubuti
na tumingin ka dyan. Ano ho ba yun? Huwag mo nang alamin. Kaya sige na, bumalik ka na sa inyo. Opo. Bakit? Sa likod ng pulis pa. May multo. Nakatayo siya. Lalaki. Nakasuot ng pulang shorts at puti t-shirt. Wakwak ang tiyan niya at wala nang halos laman loob. Yung bituka niya nakalaylay. Tapos may malaking kagat yung balikat niya. Ang lalim ng uka. Sigurado ka ba sa nakikita mo? Opo. Nakatingin siya sa akin. Ganito ba ang itsura niya? Nang umalis sa harap ko si Papa, doon ko nakita ang bangkay. Eksaktong-eksakto sa itsura ng multo ng lalaki na nakita ko. Muntik na akong mapasigaw nang paglingon ko ay bumungad sa akin ang mukha ng multo. Nanginginig ang buong katawan na nagtago ako sa likod ni Papa. Kasabay nito ay may narinig akong nakakatakot na bulong. May sinasabi siya, Papa. Aswang. Aswang daw ang pumatay sa kanila. Lahat ng mga nagpapakita sa akin multo may malalim na kagat. Ibig sabihin, lahat sila ay pinatay ng aswang. Pero bakit sa akin lang sila nagpapakita? Bakit ako? May kinalaman ba ako sa pagpatay sa kanila? Konektado ba to sa sinasabi ng aswang na may nakita daw ako dati? Ano yun? Bakit wala akong maalala pa? Halika na. Umuwi na tayo. Bumalik ka na sa bahay ninyo at ipagpatuloy mo yung ginagawa mo. Naalala mo, may pinapaluto sa iyong asawa mo. Oo nga pala. Uminom ka ng gamot mo pagbalik sa inyo. Kaya mo mag-isa sa bahay. Opo. Magpapatugtog na lang ako ng worship songs para hindi ako sundan ng multo. 8:00 pasado na ng gabi. Habang nasa kusina ako at may inaayos, lumabas mula sa kwarto si Kevin. Sarado na ang mga kurtina, bintana at pinto. Inaantok na ako at pagod na rin sa maghapon na trabaho sa ospital at dito sa bahay. Nilalagay ko na lang ang mga pinggan sa loob ng cabinet na hinugasan ni Kevin kanina. Nang lumapit siya sa akin at niyakap ako mula sa likod. Love, tama na yan. Maiga na tayo. Ilalagay ko lang ang mato sa cabinet. Baka kasi gapangan ng ipis eh. Wala pa bang laman tong tiyan mo? Di ba dapat dumating ng period mo ngayon? Wala pa. Katatapos ko lang datan, di ba? Ikaw talaga masyado ka-apurado. Ayaw nga pala. Excited na ako magka-baby tayo eh. Love, hindi basta mag-alaga ng baby. Kung nakakapagod ang trabaho natin sa ospital, ganun din yun. Eh ano? Hindi ako mapapagod basta para sa'yo o sa magiging anak natin. Tsaka mas maaalagaan natin siya. Doktor ako at nurse ka. Wala talaga ako may katwiran sa'yo, no? Halika na. Oh, wala ka lang itataob. Dito tayo sa loob. Maaga pang pasok natin bukas. Kailangan natin matulog. Past 8 lang oh. Sige na, isa lang. Hay, ang hirap mong tanggihan. Eh syempre, love mo ako eh. Halika na, bilis. Sa tuwing kasama ko si Kevin at naglalambing na siya, saglit kong nakakalimutan ang problema ko. Ang mga tanong sa isip ko na naghahanap pa rin ng kasagutan. Ang mga nangyayaring kababalaghan na hindi ko maintindihan hanggang ngayon. Ang lahat ng takot ko ay napapawi ng mga halik at yakap ng asawa ko. Matapos ang mainit na sandaling pinagsaluhan namin, ay agad naman kaming natulog. Ilang oras ang lumipas, pasado 12:00 ng hating gabi. Nagising ako nang marinig na parang may kaguluhan sa kabilang bahay. Noong unay inakala ko na panaginip lang yon, hanggang sa narinig ko ang malakas na sigaw ni Kuya Jack at Ate Isay, kaya bumalikwas ako ng bangon. Tulong! Mga kapitbahay, tulong! Lumayas ka dito sa pamamahay ko!
Lumayo kayo sa mag-ina ko! Love, gising! Bakit? Mukhang pinasok sila ate. Narinig ko yung aswang. Kumuha ka ng maraming asin. Bilis! Nagmadali kaming mag-asawa na bumaba ng kama at tumakbo sa kusina. Kumuha ng itak si Kevin at dinampot ko ang isang garapon ng asin. Pagkatapos ay mabilis kaming tumakbo palabas. Sa pagmamadali ay tinalo ni Kevin ang bakod na naghihiwalay sa bahay naming dalawa ng ate ko at mabilis na pumasok. Bigla akong natigilan nang makita ang mga multo na palaging nagpapakita sa akin. Mula noong gabi ng bus accident hanggang sa multo ng lalaking nakita ko kaninang hapon. Bakit kayo nagpapakita sa akin? Anong kailangan nyo? Mga biktima ba kayo ng aswang? Pinatay nila lahat kayo? Tumango ang mga ito. Pagkatapos ang isa sa multo ay tinuro ang bahay nila Ate Isay. Dahil doon ay sumampa ako sa silya at tumalon mula sa bakod. Nanlaki ang mata ko nang makita na nagpapambuno na si Kevin at ang aswang. Ang aswang na ito ay ang aswang na 2 beses ko nang nakaengkwentro sa ospital. Mabilis akong pumasok sa kasunod-sunod na binato ng asin ang aswang. Lumayo kayo sa pamilya ko! Patahimigin mo na kami! Matatahimik lang kayo. Kapag patay na kayo, lalo ka na. Ano ba talaga kailangan mo sa amin? Bakit ayaw mo kaming tigilan? Ang kailangan ko ngayon ay ang babaeng yan. Tapos isusunod kita. Bitawan mo ang asawa ko! Oh! Judy! Dapa! Matapos ko siyang batuhin ng asin, ay sunod-sunod na nagpaputok ng baril ang bayaw ko. Tumama ang isa sa 3 bala na pinaputok ni Kuya Jack. Pagkatapos ay nasaksak ni Kevin ang aswang sa tiyan. Matapos yun ay mabilis itong tumalon sa bintana at biglang nawala sa kakahuyan. Tumakbo kami palabas at hinanap siya. Pero parang bula itong naglaho. Wala na rin doon ang mga kaluluwa na naunang nagpakita sa akin. Nang hindi na namin nahanap ang aswang, nagmamadaling bumalik sa loob si Kuya Jack at pinakalma si ate. Agad bumalik sa bahay si Kevin para kunin ang pambipi at iba pang gamit para ma-check ang kalagayan nito. Ako naman ay nakatayo malapit sa may pinto. Ate, ayos ka lang? Oo, ninervous lang ako. Hindi ko maintindihan kung bakit ayaw tayong patahimikin ng aswang. Hindi ko rin alam kung bakit sa akin nagpapakita ang mga nabiktima ng aswang. Pasasaan ba't matatapos rin lahat ng to? Basta kailangan palagi tayo mag-iingat. Nasabihan ko nga sila Mang Matias. Pinakiusap ko na kapag nasa trabaho ko sa umaga, sasamahan nila si Isay, lalo na kapag duty kayong 2 mag-asawa. Kilala niyo naman sila papa at mama. Best friend sila nila nani at tatay, kaya hindi... Judy! Kevin! Si Judy! Bilis! Judy! Demonyo ka! Anong ginawa mo? Sinabi ko naman sa'yo, isusunod kita sa mga magulang mo! Nagulat na lang ako nang mula sa likod ko ay may biglang sumaksak sa likod ko. Napaliyad ako, kasabay ng pag-agos ng dugo sa bibig ko. Kasunod nun ay narinig ko ang nakakakilabot na tawa ng aswang sa likod ko. Pagkatapos ay mas lalo pa nitong binaon ang kuko niya sa loob ng katawan ko. At kasabay nito ay ang pag-agos ng luha ko. Ang una kong naisip ay ang asawa ko. Sabi ko sa sarili ko ng mga oras na yon ay hindi pa ako pwedeng mamatay. May pangako ako sa ate ko na hindi kami mag-iiwanan. May pangako ako sa asawa ko na sabay kaming tatanda at mamamatay. Bubuo pa kami ng pamilya.
Hindi pwede ngayon. Huwag ngayon. Kevin! Hayop ka! Itawan mo ang asawa ko! Bumagsak ako sa sahig nang bunuti ng aswang ang matalim niyang kuko na tumusok sa likod ko. Malakas na tinabig ng aswang si Kevin na sinaksak ang aswang sa likod. Kaya nabunot ang itak. Pagkatapos ay halos gumapang na tumatakas palayo. Mabilis akong dinaluhan ng asawa ko at ni ate habang hinabol naman ni Kuya Jack ang aswang at sunod-sunod na pinagbababaril. Love, gumising ka. Love, huwag kang pipikit. Huwag kang pipikit, Judy. Kevin, ate, Judy, huwag mo akong iiwan. Nangako ka. Tayo nun pa, diba? Walang iwanan. Kevin. Magmatias! Magmatias! Tulong! Ang kwento nila sa akin, agad daw akong tinakbo ni Kevin kasama si Papa sa ospital. Halos paliparin daw ni Kuya Jack ang kotse, makarating lang agad doon. Habang ang naiwan naman kay Ate Isay ay ang biyanan kong babae. Nang makarating sa ER, ay agad akong binuhat ni Kevin. Stretcher! Love, naririnig mo ako. Judy, tumingin ka sa akin. Huwag kang pipikit. Stay with me, okay? Love. Love, No. sorry. No. Huwag kang mag-sorry. No goodbyes. Nangako ka sa akin, love. No, please. Ang mga kakilala at kaibigan naming mag-asawa ay nagulat nang makita ako. Mabilis nila akong inasikaso. Ang sabi ni Kevin sa akin, ng mga panahon na yon ay bawat patak ng segundo ay kalaban nila. Medyo marami na ang nawalang dugo sa akin. Bumabagsak na ang blood pressure ko. Naaalala ko pa na unti-unti akong nakakaramdam ng panlalamig at dumidilim ang paningin ko hanggang sa hindi ko na alam ang mga sumunod na nangyari dahil bigla na lang daw akong pumikit at huminto sa pagtibok ang puso ko. Judy, gumising ka. Love, hindi mo ako pwedeng iwan. Judy, please. Judy! Bakit kayo tumigil sa pag-CPR sa kanya? Ako na dyan, tabi! Kevin, tama na. Hindi pa patay ang asawa ko. Mabubuhay siya. Ang kwento nila sa akin nang mag-flatline ako ay biglang hinawi ni Kevin ang mga kaibigang doktor at siya mismo ang nag-CPR sa akin. Pagkatapos ay tinawag nito si Carol na kasalukuyang ding umiiyak sa mga sandaling yon. Continue CPR. Ano? Manunood na lang kayo. Ang sabi ko CPR. I need a type A plus blood right now. Move! Carol, assist me. Yes, Doc. CPR. Agad sumunod ang mga doktor na kaibigan ni Kevin at siya ang nag-CPR sa akin. Nagsasalitan ang dalawa, ngunit makalipas ang 30 counts ng chest compression ay hindi pa rin bumabalik ang tibok ng puso ko. Hindi nawala ng pag-asa si Kevin sa kabila ng sunod-sunod na pag-agos ng luha niya at takot ay hindi siya tumigil ng pag-CPR sa akin. Defib, charge 200. Yes, Doc. Clear. Clear. CPR. Nagpatuloy ang kaibigan ni Kevin sa pag-CPR sa akin. Makalipas ang 30 counts, ay muli na naman nilang ginamit ang defibrillator machine sa akin. Ang kwento nila Kuya Jack sa akin, sa sobrang desperado ni Kevin na mabuhay ako, para daw siyang walang naririnig nang pinipigilan nila at mga kaibigan nitong doktor. Again, 200. Yes, Doc. Clear. Clear. Again, CPR. Anak, tama na.
Wala na si Jody. Hindi ba pati ang asawa ko? Bumalik ka sa akin, Judy. Hindi ba ako pwedeng iwan? Breathe, my love, breathe! Defib! Charge 360! Ang sabi ko, charge 360! Now! Clear! Clear! May heartbeat na ulit siya, Doc. Buhay si Jody. Thank you, Lord. Thank you. Matapos yun, ay agad daw akong dinala sa operating room para magamot ang mga na-damage na organ sa loob ng katawan ko dahil sa lalim ng pagkakasaksak sa akin. Doon pa lang daw nakahinga ng maluwag si Kevin at umiiyak na yumakap ng mahigpit sa ama. Ang akala ko, mawawala na siya sa akin. Ginamit ka ng Diyos para makaligtas siya. Ikaw ang nagligtas ng buhay niya, anak. Ipanatag mo na ang sarili mo. Ang galing mo, Kevin. Mapubuhay na si Judy. Balikan niyo na si Ate Isay at Mama dun sa bahay. Ako nang bahala dito. Sigurado ka ba? Pwede naman ako magpaiwan dito. Kaya ko na pa. Puro mga kaibigan namin nandito. Maraming aalalay sa amin. Sige, basta tawag ka lang kapag may kailangan ka. Pag-uusapan na rin namin kung paano mahuhuli ang aswang. Tamang-tama. Bukas ng umaga ay nakabalik na si Manong Iggy. Mas matutulungan na niya tayo kung paano puksain ang aswang na yon. Kailangan maplano ang entrapment operation dyan. Paano kung bumalik na ang alaala ni Judy tungkol sa totoong nangyari sa mga magulang niya? Inaasahan na namin na darating yon. Kung kailan, tanging ang Diyos lamang ang nakakaalam. Ang importante ngayon ay ang gumaling ng tuluyan si Jody. Tatagan mo ang loob mo, anak. Patuloy nating ipagdasal ang asawa mo. Manalig ka. Makakaligtas siya. Thank you pa. Ang kwento ni Kuya Jack sa akin habang nasa ospital kami ni Kevin at wala pa rin akong malay. Kinabukasan ng umaga ay pinuntahan nila si Lolo Iggy, ang dating pulis na kapitbahay namin at kilalang maraming alam tungkol sa mga aswang. Anong Iggy? Mabuti umuwi na kayo. Ang tagal nyo ring nawala. Kinuha kasi ako ng isa ko pang anak at nagbakasyon kami ng misis doon sa kanila. May mahalaga pa kayong dapat malaman, Manong. Narinig ko na mula sa mga anak ko, may gumagala daw na aswang dito. Hindi lamang basta aswang, Manong. Bumalik siya. Yung gumagalang aswang. Kamukhang kamukha niya si Maring Ami noong naging aswang siya. Ano? Hindi lang po yun. Mukhang dalawang aswang. Kinuwento ni Kuya Jack ang tungkol sa nangyaring aksidente at sa lalaking aswang na nakita ni Ate Isay doon sa bus. Nakita nilang napaisip ng malalim si Lolo Iggy. Tumayo ito at naglakad-lakad habang nakikinig at nag-iisip. May paraan po ba para mapatay sila? Kasi po parang baliwala kahit ilang beses namin siyang barilin o saksakin. Ang mga aswang ay kayang pagalingin ang kanilang sarili. Sa tuwing nasusugatan sila ng malubha, kailangan nilang bumalik agad sa kanilang bahay at doon siya nagpapagaling. Kaya para mapatay niyo ang aswang, susugatan niyo siya ng malubha. O kaya'y siguraduhin niyo na tatamaan niyo siya sa puso o dito sa ulo. Manong, si Jody po. Nagpapakita daw sa kanya ang mga kaluluwa na napatay ng aswang. Mula doon sa mga namatay sa aksidente sa bus na kinagat ng aswang hanggang sa huling biktima. Bakit o ganun ang nangyayari? Hindi ako eksperto sa ganitong larangan pero palagay ko. Kaya sa kanya nagpapakita ang mga ito ay dahil
Sumisigaw sila ng hustisya. Pero bakit kay Judy? Dahil nakita ni Judy kung sino ang aswang na yumanggaw sa nanay niya. Maaring ang aswang na yon ang nagsimula ng lahat ng ito. Ano po? Tandang-tanda ko pa, nung gabing mamatay si Ami at Jojo, umiiyak siya habang karga mo siya, Matias. Pagkatapos ay nakita ko siyang may tinuturo at paulit-ulit niyang sinasabi na aswang daw yung ali. Nang tumingin ako, wala nang tao doon sa tinuro niyang lugar. Matapos yun ay, doon na siya nawalan ng malay. Kaya pala sinasabi ng aswang sa kanya na may nakita daw siya noon na hindi niya dapat nakita. Tanging si Judy lang ang nakakakilala kung sino ba ang totoong aswang. Hanggat hindi bumabalik ang alaala niya, walang makakakilala sa atin kung sino ang aswang na pumipinsala sa mga inosenteng buhay. Maliban na lang kung may makakita ng kanyang pagbabagong anyo. Ano ho bang eksaktong nangyari kay Judy? Bakit hindi niya maalala ang nangyaring yon sa mga magulang nila? May amnesia ba siya? Wala. Yun ay bunga ng matinding trauma. 8 taong gulang pa lamang noon si Jody nang masaksihan niya kung paano pinatay at kinain ng nanay niya ang katawan ng tatay niya. Hindi na kaya nang iproseso ng murang kaisipan niya ang lahat. Nilagnat siya ng mataas ng gabing yon at nagkumbulsyon. Tumirik ang mata niya sa taas ng lagnat. Kinabukasan, nang bumuti ang pakiramdam niya at nagising siya, wala na siyang maalala. Parang kusang binura ng isip ni Jody ang nasaksihan niya. Kaya kinailangan naming magtahi ng kwento tungkol sa pagkamatay ng magulang niya. Kaya mahalaga na alalayan niyo si Judy habang hindi pa napapatay ang aswang. Magbantay kayong mabuti sa ospital. Kung talagang sinusundan kayo ng aswang, maalalaman niya na nakakonfine sa ospital si Judy. Nakapasok na siya doon ng ilang araw. Madali na lang siyang makakalusot ngayon. Opo. Dahan-dahan kong minulat ang mga mata ko at ang unang bumungad sa akin ay ang kulay puting kisame. Tumingin ako sa paligid at nakita ko si Kevin na nakatungo sa gilid ng kama habang hawak ang kamay ko. Napangiti ako at maingat na binawi yon at marahang hinaplos ang ulo niya. Love? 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 Hi. Gising ka na? Gising ka na. Kumusta ka na? Masakit ng konti yung sugat ko pero ayos lang. 2 araw kang walang malay. 2 araw? Anong nangyari sa akin? Doon na naging emosyonal si Kevin. Tumayo ito at naupo sa gilid ng kama. Saka bahagya akong binuhat para yakapin ng mahigpit. Nang unti-unting bumalik sa isip ko ang nangyari ng gabing yon, hindi ko napigilan ang sarili ko na lumuha habang marahang hinahagod ang likod niya. Ramdam ko sa higpit ng yakap niya at tunog ng iyak niya ang takot. Akala ko mawawala ka na sa akin, love. Takot na takot ako habang nire-revive kita. Revive? Oo. Nag-flatline ka. I'm sorry. I'm sorry kung pinag-alala kita. Huwag ka na ulit mawawala ng ganun sa akin, ha? Nung gabing yun, mas na-realize ko na hindi ko kakayanin kapag nawala ka sa buhay ko. Bahagya ko siyang nilayo para makita ang kanyang muka. Pinahid ko ang luha sa pisngi niya at sinuklay ang kanyang buhok gamit ang mga daliri ko. Matapos yun, ay matagal kong hinalikan sa labi ang asawa ko. Kinuha niya ang kamay ko at ilang ulit yung hinalikan.
I miss you, love. Namiss kitang kausap at kulitin. Namiss ko yung pagsusungit mo. Huwag ka na mag-alala sa akin, Okay na ako. Teka, galing ka ba ng duty? Oo. Pero starting today, naka-leave na ako. Kaya wala akong ibang aasikasuhin kung hindi ikaw. Yung aswang, nahuli na. Hindi pa. Pero pinaghahanap na rin siya ng mga pulis. Nagugutom ako. Bibili lang ako sa labas ng pagkain mo. Ibibilin kita kay Carol. Lumipas lang ang 2 araw. Mas malakas at medyo mas nakakakilos na ako ngayon. Ayon sa doktor na tumitingin sa akin na kaibigan naming mag-asawa, pinayagan na niya akong umuwi at sa bahay na lang magpatuloy sa pagpapagaling. Kaya naman agad inayos ni Kevin ang discharge papers ko. Habang naghihintay sa pagbabalik niya, dumating si Carol at tinanggal ang ivy na nakakabit sa akin. Ay, salamat. Makakauwi ka na. Grabe, hindi ako sanay na may sakit ka. Oo nga Mabuti na lang talaga at ang galing ni Doc Kevin. Nako, kung makikita mo lang siya habang nire-revive ka niya. Tumigil na ng pagre-revive sa'yo yung ibang doktor pero siya, ayaw ka niya talagang mawala, girl. Ay, nakakakilig yung ganong klaseng love. Ikaw ba, wala ka pa bang boyfriend? Wala pa pero mukhang magkakaroon na. Talaga? Sino? Yung pasyente dun sa kabilang kwarto. Si Mario Capistrano? Kinuha niyang number ko tapos palagi kami magka-text. Magdi-date nga kami kapag nakalabas na siya ng ospital. Hoy, mag-iingat ka. Di mo pa masyadong kilala yan. Medyo weird ang nanay niyan. Ay wow! Full moon pala ngayon. Tingnan mo, ang ganda ng buwan. Sabay kaming napalingon nang marinig namin ang malakas at sunod-sunod na tunog ng nabasag na kung ano. Dahil doon ay napatakbo palabas si Carol. Maya-maya ay narinig ko na lang ang sigaw ng mga kasama kong nurses. Bigla akong nakaramdam ng pag-aalala, lalo na kay Carol, kaya dahan-dahan akong bumaba ng kama. Nanghihina pa ako, pero nakakaya ko namang kumilos kahit konti. Anong nangyayari doon? Hello, love? May narinig akong nagsisigawan din sa taas. Bakit tumakbo pa baba yung ibang helpers at nurses? Anong nangyayari? Hindi ko nga alam May nagwawala yatang pasyente sa kabilang kwarto. Biglang nanindig ang balahibo ko nang marinig ang pamilyar na angil na yon. Nanginginig ang mga kamay ko. Pagkatapos ay naalala ko lahat ng takot na dinala sa akin ng tunog na yon. Hindi na ako dapat lalabas hanggang sa narinig ko ang malakas na sigaw ni Carol. Mario! Ano nangyayari sa'yo? Love, bumalik ka na dito ngayon din. Oo, nandyan na. Carol? Wag! Tulong! Wag! Lumayo ka sa akin! Dahil sa pag-aalala, ay napilitan akong lumabas at dahan-dahang naglakad habang umaagapay sa pader. Pinuntahan ko ang kwarto ni Mario at nang sumilip ako, isang kahindik-hindik na tagpo ang naabutan ko. Nanay? Tatay? Bigla akong napasandal sa pader at dumausdos pa upo habang nanginginig ang katawan ko sa nasaksihan ko. Nakita ko si Mario na nagbago ng anyo at naging aswang habang kinakain ang katawan ni Carol na wala ng buhay at nakahandusay sa sahig. Dahil doon ay unti-unting bumabalik ang isang tagpo na tila kusang binura ng isip ko. Nakita ko si nanay na naging aswang. Pagkatapos ay
Kinain niya ang laman loob ni tatay. Sigaw ako ng sigaw habang umiiyak at takot na takot. At si ate naman ay walang malay. Ilang sandali pa, dumating si Lolo Iggy at kinarga ako ni Papa. Ang sunod ko na lang na narinig ay ang malakas na angil ng aswang, kasunod ng maraming putok ng baril. At sa labas ng bahay namin, may isa pang aswang na naroon na parang nagmamasid. Naging tao siya at yun ay walang iba kundi si Aling Ethel, ang nanay ni Mario. Ilang sandali pa, bigla akong napaatras sa gulat nang makitang nasa tabi ko na si Carol na isa ng kaluluwa. Tumakbo ka na, Johnny! Bilisan mo! Doon ako natauhan. Kahit hinang-hina pa ang katawan ko, ay pinilit kong tumayo at naglakad habang nakahawak sa pader. Pabalik na sana ako sa kwarto ko nang mula sa dulong pasilyo ay lumabas si Aling Ethel. Nakangisi. Ang mga mata niya ay may matalim na tingin sa akin. Nakasuot ng kulay puti at mahabang damit. Nakayapak at ang mga kamay ay nasa likod niya. Habang humahakbang ako paatras at lumalapit naman siya sa akin. Naalala mo na? Ikaw yung aswang na nandun sa labas ng bahay namin. Kaya mo akong gustong patayin dahil nakita kita nagpalit ng anyo. At walang dapat makaalam. Ikaw ba? Ikaw bang dahilan kaya naging aswang ang nanay ko? Oo. Noon pa man, ay paborito na siya ng lahat sa pinagtatrabahuhan namin. Pareho lang naman kaming masipag at pareho lang ang ginagawa namin. Pero laging siya ang pinupuri ng boss namin. Hanggang sa mabakante ang posisyon ng manager at kaming dalawa ang pinagpipilian para ma-promote. At kinagat mo siya at ginawang aswang ng sinanay ang ma-promote, hindi ba? Tama! Dahil isa lang dapat sa amin ang maging manager. Alam ko na siyang ipopromote at ginamit lang nila ako para kunwari ay mamili sila. Pero ang totoo, matagal lang siyang napili ng boss ko. Pero hindi ako pumayag. Buong buhay ko para ako hindi nakikita ng mga tao. Kahit anong gawin kong sipag, walang pumupuri sa akin. Hanggang sa matanggap ako sa kumpanya na yon at may nakapansin sa galing ko sa trabaho. Sa unang pagkakataon, ako naman ang bida. Pero nagbago ang lahat ng yon nang dumating ang nanay mo. Hindi kasalanan ni nanay yon. Kasalanan niya! Sinabi ko na sa kanya na pangarap ko ang maging manager. Sinabihan ko siya na huwag tatanggapin ng promotion. Nangako siya, pero sa huli, tinanggap niya pa rin. Kaya siniguro ko na sandali niya lang matatamasa ang ligaya. Nang minsan niyaya ko siyang kumain. Habang naglalakad kami, ay dun ko siya kinagat. Ang bala ko ay patayin siya, pero gusto ko siyang paglaruan. Gusto kong makita kung paano siya mabaliw habang nakakaramdam ng walang patid na uhaw at gutom. Hayop ka! Demonyo! Alam ko! Demonyo talaga ako. Kung hindi lang kayo umalis sa dating tinitira nyo, matagal na kayong patay na magkapatid. Kaya nung mahanap ko ang ate mo, ay pinasundan ko siya sa anak ko para malaman namin ang kinaroroonan mo. Nagkataon lang nakabilugan din ang buwan nung gabing mangyari ang aksidente, kaya hindi na kontrol ng anak ko ang sarili niya at nagpalit siya ng anyo. Ang mga bantay ng pasyente namin ay pinaglock ko ng pinto para hindi makapasok ang aswang. Ilang sandali pa ay agresibong lumabas si Mario. Puro dugo pa ang bibig nito habang ngumunguya pa. Bigla itong umangil ng malakas at susugod dapat sa akin, pero pinigilan ni Ethel. Kumalma ka. Nakakain ka na. Espesyal ang isang to, anak.
Sa chapel, bilis! Si Kevin, nasan siya? Nagkakagulo sa ibaba at hinarangan ng mga gwardyang daan paakyat. Ayaw siyang padaanin tapos nasira ang elevator. Bilisan mo! Sa kabila ng sakit sa likod na nararamdaman ko, sinubukan ko pa rin na bilisan ang paglalakad ko. Walang patid ang luha ko habang takot na takot ako. Sa isip ko ay paulit-ulit ang pagdarasal ko habang paulit-ulit kong tinatawag si Kevin. Nang lumingon ako kay Aling Ethel, ay ganap na itong aswang. Kevin! Panginoon! Alam ko makapangyarihan ka at walang sino mang kampo ng kasamaan ang mas makakahigit sa'yo. Tulungan niyo po ako! Sige, Judy! Tumakbo ka! Ganyan ang nanay mo nung takot na takot siya! Lord, please! Iligtas niyo po ulit ako! Judy! Nabuhayan ako ng loob nang sa wakas ay marinig ko ang boses ni Kevin. Bukod sa kanya, ay naririnig ko rin si Kuya Jack. Nang lumingon ako ay nakita ko sila sa kabilang dulo ng hallway. Mabilis na sumugod si Mario sa mga ito. Dumapa si Kevin at kasunod nito ay ang pag-alingaw-ngaw ng sunod-sunod na putok ng baril. Takbo, Judy! Takbo! Sinamantala ko iyon at nagmamadaling humakbang papunta sa chapel na nasa dulo ng hallway. Nang sa wakas ay makarating ako doon, ay agad kong sinarado at nilak ang pinto ng chapel. Mabilis akong nagpunta sa unahan, sa ibaba ng malaking krus at nagtago sa ilalim ng mesa. Ilang sandali pa ay napasigaw ako nang may malakas na kumalabog sa pinto. Sunod-sunod. Nang sumilip ako, ay eksaktong tuluyang nabuksan yon at nakapasok ang aswang. Tumayo ako at sumandal sa pader, sa paanan ng malaking krus. Ang akala mo siguro, hindi ako makakapasok dito! Hindi na ako nagulat dahil ang mga demonyo kagaya mo'y walang kinatatakutan. Hindi ka maliligtas ng Diyos mo! Mabilis na sumugod sa akin ang aswang, pero bago pa siya makalapit, nagulat ako nang biglang bumukas ang isang animoy secret door sa kaliwa ko at lumabas doon si Kevin. Doon ko lang naalala na may fire exit pala doon sa chapel at doon marahil dumaan ang asawa ko. Dala nito ang mahabang seryales o yung karaniwang mahabang hawak ng mga sakristan sa mga prosesyon at may krus sa dulo. Biglang hinarang ni Kevin ang sarili sa akin, saka tinarak sa dibdib ng aswang ang matalas na dulo nito. Matagal na at ilang ulit na siyang nililigtas ng Diyos. Kaya nga kahit anong gawin mo, hindi mo siya mapatay. Sa simula pa lang, talunan ka na! Hindi! Hindi! Hindi ako talunan! Hindi! Demonyo ka! Mas lalo nitong diniin ang seryales sa puso ng aswang, gaya ng kung paano nito binaon ng husto ang mga kuko sa likod ko na siyang dahilan ng muntikan kong pagkamatay. Matapos yun, ay tinulak siya ni Kevin sabay harap sa akin at yakap. Saka kami umupo at nagtago sa ilalim ng mesa. Pagkatapos ay sunod-sunod na putok ng baril ang narinig ko. Ilang sandali pa ay biglang tumahimik ang paligid at ang malakas na tunog ng pagbagsak ng katawan ng aswang ang narinig ko. Nang tumayo kami, nakita na lang namin na nakahandusay na si Aling Ethel. Wala na siya, Lab. Wala na rin si Mario.
Tapos na. Wala nang magbabanta sa buhay mo. Doon ako napahagulgol ng iyak, kasabay ng pagyakap niya sa akin ng mahigpit. Wala akong narinig sa kanya, pero pinaramdam ni Kevin ang simpatsya at suporta niya. Ilang sandali pa ay natigilan ako nang makita ko si Carol. Ngumiti siya sa akin at kumaway bago tuluyang nawala. Ganon din ang iba pang kaluluwa na naging biktima ng aswang. Halika na. Kailangan ka ulit matingnan ng mga doktor. Nang mamatay ang aswang, ay tuluyan na kaming natahimik. Ilang linggo matapos yon, ay nalaman namin ni Kevin na buntis ako. Pakiramdam ko ay ang anak ko ang unti-unting nag-heal sa trauma ko. Makalipas nga ng mahigit 1 taon, nakapanganak na ako at ang baby namin ni Kevin na si Katrina Judiel ay nasa 4 na buwang gulang na. Eep! Ba, ang pretty naman ng baby namin na yan. Ano ha? Tagali daddy, ano ha? Miss mo na si daddy? Ay, ang cute-cute naman talaga ng tawa ng prinsesa kong ito. Ay na si daddy. Nagmamadali akong tumayo habang karga ang anak ko. Pagkatapos ay sinalubong namin si Kevin sa pinto. Kahit pagod dahil 36 hours ng duty, ay agad umaliwalas ang muka nang makita kaming dalawa. Samantala si Judiel naman ay agad tumawa nang makita ang ama. Hello anak! Kumusta ang baby ko? Naku! Wait lang ha. Magsa-shower lang na mabilis si daddy dahil galing ng ospital. Hi love. Hi, kumusta ang duty mo? Toxic. Inaantok na nga ako kanina dahil sa pagod pero nawala nang makita ko kayo. Namiss ka namin ni Judel. Maligo ka na ng mabilis para makarga mo na to at miss na miss ka na niya. Nagmamadaling naligo si Kevin at nagbihis pagkatapos. Agad na kinuha mula sa akin si Judiel. Napangiti na lang ako habang pinagmamasdan ko ang dalawa na naglalaro. Parang musika sa pandinig ko habang naririnig ang masarap sa tenga na tunog ng tawa nilang dalawa. Habang abala ko sa paghahanda ng iluluto ko para sa hapunan. Nagulat ako nang biglang may sumulpot na isang bungkos ng fresh flowers sa harap ko. Nakangiting lumingon ako sa asawa ko at sinalubong niya ako ng matagal na halik sa labi. Happy anniversary, love. Thank you. Happy anniversary din. Akala ko nakalimutan mo na eh. Pwede ba naman yun? Wala akong gift sa'yo. Anong wala? Eto, karga ko na yung regalo mo. Mahal na mahal ko kayong dalawa. Mahal na mahal ko rin kayo. Sa tuwing pinagmamasdan ko ang pamilya ko at sa tuwing naiisip ko ang hindi man perpekto pero masaya at simpleng pamumuhay na mayroon ako ngayon, hindi ko maiwasang isipin na ito ang buhay na pinaglaban ko mula sa ilang taong takot at trauma. Ang mag-ama ko ang pinaglaban ko sa kamatayan at aswang. Sa ngayon ay lumipat na kami ng bahay kasama sila Ate Isay at ang pamilya niya. Nakabili kami ng malaking lupa at pinagpatayuan namin yon ng bahay. Siyempre, magkatabi pa rin kami ng bahay ng ate ko. Ilang taon na rin ang lumipas at malaki na ang mga anak namin ni Kevin. Hanggang sa mga sandaling ito ay baon ko pa rin sa puso ko ang aral na iniwan sa akin ng aswang. Hindi lahat ng gusto mo ay mapapasayo at hindi mo kailangan ng atensyon ng lahat ng tao para masabi mo sa sarili mo
na magaling ka. At hindi kailanman mahihigitan ng kahit sinong demonyo o aswang ang kapangyarihan ng Diyos. Hanggang dito na lang at sana po'y nagustuhan ninyo ang kwentong sinalaysay ko sa inyo. Sa inyo po na mga tagapakinig, may mga kwento din ba kayo na gaya sa mga naging karanasan ko? Maaari ninyong i-share sa amin sa comment section ang nakakatakot na may halong kilig na kwento ninyo ng aswang. Bago ko tapusin ang liham ko, huwag po nating kalimutan na mag-like, share at subscribe sa channel na ito. I-click nyo na rin ang notification bell para ma-update kayo sa tuwing may bago silang kwento na ilalabas. Maraming salamat po at more power to Aswang Diaries. Nagmamahal, Jody.